Hi plant people! Good morning and welcome back to our YouTube channel Margen's Garden. So for today's video guys ay nagdidilig pala ako and magbibigay ako sa inyo ng update doon sa ating mga madiba. Ayan so ang ating mga dugong guys ay inisprayhan ko lang sila sa top para malinisan yung kanilang rosette kasi meron silang mga soil yung pag-unbox natin sa kanila, meron pa silang mga soil-soil yung mga ano, um, napunta sa kanilang roset So, yan. Inisprayhan ko sila. Ginanyan ko lang yan, guys. So, gamit yung ating pang-spray. Yan. Ito din, inisprayhan ko siya kasi merong tumais sa top niya. Siguro pala ka yun, guys. Parang putik siya na nagwa-watery. So, inisprayhan ko para mawala. Yan, malinisan. So, ayan. Okay na siya. Wala na. So, mamaya magpuput-put ako sa kanila, guys. Yan. Inisprayhan ko lang sila. So, pwede naman yan na sila, guys, madiligan kasi ano, uh, ilang days na din naman yan sila sa atin. So, hindi naman yan pupunta sa pinakailalim nila. So, kailangan lang natin silang tanggalan ng mga uh, sa kanilang roset. So, okay na yan guys sila. Kasi kanina, inisprihan ko na sila dyan. Yan, lahat sila dyan inisprihan ko na. So, yung iba, kasama na yung dilig. Yan yung mga dati pa nating mga succulents. Yan, pero ito talaga, pahapyaw lang talaga guys yung ginawa ko para hindi masyadong mabasa yung kanilang ano, uh, soil sa ilalim. Ayan, yung ating mga dugong. Yan. So, yung ating mga madi ba naman pala guys, magbibigay ako sa inyo ng update. So, ayan guys, hindi talaga bumabalik yung carunculated madi natin. So, ganun na talaga siya. Wala na yung pulubot sa kanya. Ayan, oh, napakatangkad na niyan, guys. Sobrang tangkad na talaga niya. Tapos, eto, yan uh, gumaganda po yung mga color nila ngayon. Ayan, nagpipink-pink yung kanilang mga leaves. Ayan, diniligan ko rin sila, guys. Ganyan na yung pagdilig ko kasi nag-spray din naman ako. Lahat sila dito, inisprayhan ko para malinisan yung kanilang rosette. Ayan, so, nagpipink-pink po yung mga, ano, ng ating mga madiba. Ayan, tingnan nyo, guys, oh. 'di ba? Ang ganda. Ayan oh. So kailangan ko magdilig kasi um, linggo kahapon pero hindi ko sila nadiligan. Kaya naman ngayon didiligan ko sila. Yan kasi sobrang tuyo na din nila guys at mahangin kasi dito sa amin kahit na hindi gaano sobrang init pero mahangin po talaga dito sa amin. Sobrang nakakabilis makatuyo ng hangin guys. Ayan. yan lahat sila dito guys, sinisprayhan ko. Ganyan. Ayan, yung mga dati pa nating mga succulents, kasama na yung bilig sa kanila. Ayan, yan ko sila. Ayan, wala nang tubig. So, ayan ang itsura ng ating mga madiba guys. Kapag stable na po talaga sila, nawawala na yung kulubot sa kanilang leaves. Ayan, o, di ba guys? Ang ganda. Ayan, tapos yung dito, medyo hindi siya nag, ano, nagpipink kasi dito banda, nasi-shade na siya guys. Tapos atatakpan na nitong ating, ano, uh, arrangement dito sa taas. Ayan, pero okay lang yan guys. Uh, kapag tanghali naman, mainitan siya dyan. So, dito naman banda, ito napakaganda talaga nito guys. Ayan, no, sobrang pink ng kanyang mga gilid. Tapos, Curly, curly guys. Ayan o. Oh. Diba? Ang ganda niya. Pero kapag tinignan nyo ganyan, akala nyo maliit. Pero malaki po siya sa personal. Ayan o. Oh. Ayan, malaki siya. Tapos napaka-curly ng mga leaves niya. Tapos, ano pa, nagpi-pink-pink. So, ito naman, sobrang laki na talaga nito guys. Kaso lang, natabingi na siya. Ayan o. Oh. Ganun na talaga siya guys. Napahiga na talaga siya. Yan, ito na yung tinubo niya sa atin. Pwede na nga ito guys si top cut. Kaso lang ayoko na munang mag top cut sa kanila, guys. Um, mas gusto ko yung palakihin talaga sila. <laughs> Ayan. So mas maganda yung makikita natin na malaki sila. Yan, malaki, matangkad, 'di ba? So yan yung itsura niya, guys. sumigana, na siya. Siguro kung hindi yan, guys, nakahiga. Yung dito niya kumpleto pa rin yung leaves niya. Ayan. So, yung iba kasi, guys, nag na dahil inigaan niya na. Ayan, no. Nakahigaan na siya. Tapos, eto naman. Ayan, eto yung medyo maliit pa to before. Two heads to dati, guys, ipinaghiwalay ko din siya. So, yung isa nandun sa ating square pot. So, tabi-tabi sila doon. Dahil wala na tayong ganitong pot. Doon ko na lang siya tin tinanim. So, eto. pinapalaki ko talaga to dito. Yan yung tinatry kong i Wala. Hindi naging successful. Yan. Pero yung isa merong roots. Yan. So, dito naman. Ayan, guys. O. Oh, diba? Ito, ping pinkting -pink -pink yung ilalim niya. Para siyang pink na orange. Ayan. So, mamaya tatanggalan ko sila ng mga excess water sa kanilang rosette. Kasi, ah, uh, parang iinit ngay'on guys. So, maka ma-sunburn sila. Ayan. Ito naman yung isa natin. Ayan. Palaki na rin siya. Ayan. Malaki na din talaga siya, guys. Ayan, o. Oh. Yan o. Oh. Pero nag na rin yung mga leaves niya. So, habang patanda po sila, nag yung mga leaves. Ayan o. Oh. Kagaya niya nun. Patanda na sila. nag -curly. Pero kapag, ano, bata-bata uh, pa talaga yung ating mga lens Yung, ano, yung tubo ng leaves ng ating madi ba talagang straight. Yan. Pero kapag patanda na sila, nag- ano na sila, guys, nag- na. Ayan, ito po, curly na din to, oh. Pero nakadepende din siguro guys yun sa ating mga madiba plants. Kasi meron talagang kahit maliit pa, makikita mo na yung curly ng kanyang leaves. Ayan, nakadepende pa rin po. Ayan, ito yung ating big, ba diba? ayano Ayan o. No? Yung carunculated natin. Sobrang tangkad na niya. Ayan yung kulubot niya dati guys. So, so yung nandito sa taas niya, wala na talaga. So, ito yung nakaraan na baby. Ayan o. No? Doon yan guys, sa pinagtapkatan ko ng madiba natin. So, yung ano niya, yung puno niya kasi nakita ko, ano na siya, um, malambot na. So, narat na pala yung mother niya. So, ginawa ko, tinanggal ko, pinatong ko na lang dyan. So, nandito pa guys, dalawa natin na ma, diba? Yan, ito karangkulated din to before. Ayan siya. So, ang ganda nila dito guys sa taas. Gustong gusto nila yung, ano, yung taas, yung ating hanging planter. Gustong gusto nila, ang ganda nila, oh. Dati maliit lang 'yan pero ngayon lumalaki na. Ayan yung kulubot niya dati. Pero ayan, mahirap po talaga dito sa lowland yung ano, yung carangkilitan ma, 'di ba? Hindi talaga natin ma-maintain yung ano, yung kulubot nila. 'Yan. Pero may nakausap pa ko si Sis Cherry Plant Stories, ayan. So hi Sis. Ayun, so sabi niya sa akin, ang gawa niya daw yung kanya. ginugrow light niya. Grow light sa gabi kapag umaga naman ay ano sunlight. Ganun daw yung gawa niya para ma-maintain niya yung carunculated ng ano leaves ng kanyang madiba. So ito din, ayan yung isa natin na madiba na nilagay sa ano hanging planter, guys. Ayun siya. Yan kasama ng ating mga burrito. Yan diyan yan, guys, sa edge ng ating uh, succulent greenhouse. Ayan. So, dito naman banda guys. Nandito yung ating uh, isa pang carunculated madiba. Ito talaga guys. Carunculated talaga as in sobrang daming kulubot nito nung nabili natin at ang ganda nito. Kaso lang, tingnan nyo siya ngayon guys. Yan, palaki na rin siya kasi before na sunburn yan guys, kaya lumiit siya. So, nung na sunburn siya, nawala na yung carunculated ng leaves niya. Nung lumabas ulit yung leaves, ayan, wala na talaga. Yan, napakahirap guys, i-maintain ng ano, ng ah uh, madiba drops dito sa atin sa lowland. Ayan, kailangan talaga meron tayong grow light. Siguro do, doon sila dapat sa grow light lagi nakatira. <laughs> Ayan, ito naman yung isa natin na madiba. ito yung guys yung tinapkat ko. Ayan. So, ito yung pinakauna ko na madiba na sobrang tangkad na tapos tinapkat ko. Kasi yung pinaka ilalim niya na leaves ay ano, kulubot. So, di ko alam kung bakit. Pero yung top naman niya ay okay. So, ginawa ko, tinapkat ko, akala ko may problema. So, ganun lang talaga siguro si Madi, ba kapag ano, uh, matanda na yung ilalim niya na leaves, medyo may pagkakulubot. Tapos, kahit nadiligin mo siya guys, hindi talaga bumabalik yung ano ni Madi ba, yung leaves ni Madi ba sa pinakailalim. So, yung pinakabago niyang layer na ano, napaka healthy naman. So, ito yun siya. Yan you know, uhaw na nga to guys, hindi ko pala siya nadilig. So, mamaya didiligin ko siya o. Oh. Yung tuyo na siya. Ayan. Tapos dito, dito pa yung isa natin na Madiba. Ayan guys, o. Oh. Ayan. Napakarami ko guys Madiba kasi gustong gusto ko talaga guys si Madiba. Ayan. Um, bukod sa mabait siya dito sa lowland. Pero hindi ko siya guys in ROS. So, minsan kapag umulan at sinisipag ako, buhat-buhat. <laughs> ayan. Ganyan. So, ano. nilalabas uh, nilalabos sila sa ulanan. Pero, bi bihira ko yun guys gawin. So, ang ginagawa ko na lang kasi, 'di ba, mayroon tayong naiipon ng mga rainwater, so inisprehan ko na lang sila kasi 'yon mas mabilis 'yon gawin kasi kapag po kasi uh, tinanggal-tanggal natin sila dyan sa uh, nalalagyan natin sa kanila, nakakapagod sobra kasi ano, um napakarami nila, oh. Tapos Ilalagay ko sa labas tapos babalik ko na naman sa loob. So, doble trabaho po talaga. Nakakapagod po yung ganun. Ayan, so yung dito banda guys, wala naman tayong ano dito, madiba. So, nandito lang talaga yung madiba natin. Saka, nandito sa labas. Ayan. So, nandito po yung ating madiba na iba. Ayan. So, nandito po sila. O, oh, mayroon na naman sigurong palaka na gano'n dito. Ito yung na-stem rot ko, guys, na ano, oh. Wala na siguro to. Pero, nagkakaroon siya ng roots. Ayan, oh. Pinapatong ko lang yan dito. Ang ano ko kasi dito, guys, marami ditong palaka na pumapasok. Kahit na may net tayo pa ikot, marami talaga sila ditong palaka. Ewan ko ba kung bakit ang daming palaka dito. Yan, tumitira sila sa mga ilalim ng ating mga pot. Tapos minsan, uh, dyan sila tumitira sa ating pot. Uh, sinisira nila guys yung halaman. Tapos yung soil mix natin, kinukuy-kuy talaga nila. Ayan, ito yung ating mga ma, diba dito guys? So, maliliit lang to before. Ayan, no. Oh. Tanggalan lang natin ito. Yan, maliliit lang to before. Pero, ayan, lumalaki na po sila ngayon. So, dito ko sila nilagay kasi, uh, dito banda, nainitan din naman sila dito, guys, ng... Morning, Meron din sila ditong morning pero hindi gaano parang shaded at kapag morning kasi Uh, meron tayong mga ano dito sa taas, mga halaman sa taas. So, natatakpan na sila. Kapag hapon naman guys, meron naman sila dito natatanggap na sunlight. Ayan o. Oh. Yan yung ating mga body ba? Yan, lumalaki na din. Kaso lang guys, hindi sila kagaya nung nandun sa ating uh, mga pink pots kasi yon sobrang stress talaga Ito may pagka-stress din naman siya pero ito hindi siya gaano kasi dito nga 'di ba medyo shaded sila yung doon kasi sa ating ano uh, mga pink pots doon nainitan po sila ng morning hanggang hapon po yung init na natatanggap nila doon ayan so yan lang po yung ating mga ma diba, dito sa ating uh, succulent garden so ayan guys ito pala naging two heads na oh. Meron nang tumubo na isang baby diyan. So dati kasi malaki yan. So ang nangyari na, na ano yan guys, na sunburn ayan oh. Kung mapapansin niyo yan yung leaves niya before, yung baba na yan oh, yung mga curly curly na yan. So dahil na sunburn siya, nawala yung rosette niya. So tinubuan siya ng panibagong rosette. So ayan, may tumubo ulit sa gilid niya. So ayan na siya, dalawa na siya kayo. Ayan. So 'yun lang guys, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at kung hindi pa po pala kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please do subscribe, merge and garden, like and share also hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod pa nating video na gagawin. So that's all for today. See you on my next vlog. Happy gardening everyone. Bye-bye.